high school pinatupad sang MNHS. Ipinatupad po dahil po sa kakulangan ng silid-aralan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM Report. Muling nagbalik sa eskwela ang mga mag-aaral sa Malasikin National High School para sa unang araw ng school year 2026 to 2027. Kasabay ng pagbubukas ng klase, ipinatutupad din sa Malasikin National High School ang shifting schedule para sa mga mag-aaral ng grade 9 hanggang grade 12 dahil sa kakulangan ng silid-aralan. Pumapasok sa umaga ang mga grade 9 at grade 11 students habang sa hapon naman ang grade 10 at grade 12. Mayroong ding asynchronous classes para sa ilang mag-aaral upang matugunan ang kinakailangang oras ng pag-aaral sa loob ng isang linggo. Okay, ang dahilan kung bakit naging gano'n ang schedule namin kasi meron kaming tinatawag na shifting for grade 9 to 12. Ang grade 9 at saka grade 11 ay pumapasok ng umaga at ang grade 10 at saka 12 ay panghapon sila. Hindi namin makukover lahat yung number of hours na kailangan i-cover sa isang linggo kaya merong asynchronous na klase yung mga ibang estudyante. Ayon pa sa pamunuan, isa sa mga pangunahing dahilan ng naturang setup ay ang kakulangan ng mga silid-aralan sa paaralan. Sa kasalukuyan, tinatayang nasa 50 silid-aralan ang kakulangan ng Malasikin National High School upang matugunan ng pangangailangan ng kanilang lumalaking bilang ng mga mag-aaral. Gayunpaman, sinabi ng paaralan na ito ay na-address na ng Department of Education sa pamamagitan ng nakatakdang pagpapatayo ng karagdagang 30 silid-aralan. Sa kabila nito, inaasahan ng paaralan na aabot sa 4,000 hanggang 4,500 estudyante ang kanilang populasyon ngayong school year 2026 to 2027. Halos kapareho ng naitalang bilang noong nakaraang taon. Patuloy din ang pagtanggap ng paaralan sa mga mag-aaral alinsunod sa mga patakaran ng Department of Education, bagamat ay hinihikayat ang ilang junior high school students na mag-enroll sa mga paaralang mas malapit sa kanilang lugar dahil sa kakulangan ng mga silid-aralan sa Malasikin National High School. Samantala, nananatiling bukas ang paaralan para sa mga senior high school students, lalo na sa mga strand na hindi inaalok sa iba pang paaralan. Sa kabila ng mga hamon sa pasilidad, nananatiling nakatuon ang Malasikin National High School sa pagbibigay ng ligtas, maayos at di kalidad na edukasyon para sa kanilang mga mag-aaral ngayong panibagong school year 2026 to 2027. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Mariela Giling, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.